kalman ko na tayo. Pag nakairoruman, pag nakalibot, may samot ng wagas di pang nakaparigat, at no maguntod ti balagi. Ano awan ti rigat, awan mo ti balagi. Kaya di pagpala kayo di kalman, tayo bulat duma, antay kayat ka rigat, bulat duma, antay kayat ti at kaliyasan ti rigat. Yung sigurado ng resultan na narigat mo ilato di balagi. Iso nga ti balagi, tiragsak ti balagi, masapol nga ato nga sakripisyo, ato nga anos, pan naka-eroruman, pan nakaparigat, anuhaan nga nasanay di bali tayo nga trabaho nga narigat, anuhaan tayo nga amo ti lumapat iti rigat, sigurado awan po ng ti balagi. Katuloy na maglalang natin sa balimot na versyon, kaya di kalman, kunanak, yun ang isaw-sawak ti tinapay. Sako ito, isaw-sawak ti pangitidak, isaw-sawak at tinapay kunanak ni San Juan, may versyon na, isa ti manghilipot kanya. At tamad ko na niya po Isus Krito'y, di kanigdan ko ang mani saw-saw, ni limay, ni Matthew tinanibaga dito, sa bali di versyon ni Juan, tinanitidak, isaw-saw ko natatamad, tinagigdan na. Medyo mo na tinis-kripansis nung may sakit kahit na nasa ulo, nag-isaw-saw na tinapay na ito. Kinata ko na isang tumanghipot kanya, agad nabasak na utiyay, isbo ko mayat magna ko na nang-alpay sumat. Di pa nang lipot ka, hamot ka na aramid ti kalaban. Usually di pa nang lipot, aramid ti gayon. Hindi man, liliputan na di gayon ko. Maamot ka na aramid ti kalaban ti, noon na inimim ka, umot ti panghudasan na kanyang, umot ti pang-traidoran na kanyang, kasi traitor. Ano kung ano gaya tayo mo, ano kalaban mo nga dati, umot ti pa ng traitor na kanayo mo ti. Nung di pa nang hindi po pa ng traitor na kung kuna kayo, kayo mo, agkadwa kayo, ng bakbaiter gayang, lilikudang, kapag nakamit, dito sa piyarami, dito kayo ng marites. Nagsaya, isang-isang kung nakatalikod sa bali. Nagsaya at isang-isang ito nung dumanong, banking, hindi ka nang lipot, hindi ka nang makakadwang mo at na nakatalikod ka. Sumanda nyo, hindi tayo baga-bagati, kurang tibada na na tao. Nakabagalan na nangaliputan, di bagbagang kanya na, sigurado kabagalan na kami. So, maado na kita tao na rin na kalitan ng kasta ng pagpanat na nakabagalan na nga ibagati rugit, hindi sa bali. Automatic na si kantong na tinakatalikod, kaya ng tubod na nagmayat mo ang business nito niya. Siguro nagsipsipot ka, di ba kami ibangir, isunod di man ibagang tumod ibangir. Ano siguro, bimak na nga kasjaya. Kaya nga pag-ayat tayo ng Pilipino. Nang maamoy, pero hindi ka kasta nakatawa, at mo nagbibigat. Diba na ang namay tibiyat na ginagawa ka nagitay kumpos tibiyat na at daragsakan niya na makontento ti Anta kaan nga aging imo ti jagaw ti sa barong niya kaya nga dadaulin ni kapsat mo iba kami sa bali na iso ti madi kaya mga sa Anta kurang nga ninting ka adda madina di ka untang iso ang kasi di ka babalik ti tao nga detay ang ibaganakan niya ang bagana ti kastas niya adda kababalin na ana sa wrong ito mistake na yun. Ni Judas, hindi ang inusap. Kapag ni Judas, inusap, tinimod niya ka na pagtinimod niya kanya na. Nung ang galataman ay higadong tikwarta, kitain niyo tikwarta, himabalin. Kitain mo tikwarta, at tagayan mo sa mali na korporayon na sumapak na. Tumulong ka, ikang at tagayan maununod na kaipapan na awan ni Gityo. Awan ni Jeko. Pasok-sok. Datangan mo. Ang nagayang panaan na panatalungan kayo tikat dyan, tumulong na sayaan, at nabalak, nuham mo na kagustuhan, nakastan. Uri na bisimba, mga iti gobyerno, uri sa mga lubong kayo, kaya makayat na usaron ti Dejay Juan, uri na dalus na kayo pa na isulat iti, sumot ka na tayo sunto na jayan. Pinukan, inistorya na nilipod ang
So na nagrigat na dyan, kita ko ito ba na istorya at isa bali itinaan ang naamo kaya ito siya nakatalikod kabaulan na kanto kaya pero di yun so nga dito hindi kitaan niya nang na to timanglikot ka niyang para kay tal-tal ka timanglikot ka niyang para kay ibadang na kagapuma gayon mo besi-besi ano nakasama di mo amo na niya kinakatayo jadi bilang mga pamilya sana kaliputan ito na sakit narigat ay antay mo na business ko maday na-compose ko malibiyat tayo ko nagsiyak ko mga panglayaan si Akarara ang trabaho mo si Akaya ang trabaho mo si Rarabsa pinapagaan ni Maglaw ng dahil tinundun ko ititao ko kasi amin ko ada awit ka na kadagdag sa inyo o nagmayat ni Ragsak mo ito nag-awit ka kasi lapay ko na makita niyo tapos lapay ka na bias mo delikado hindi ay Rarabsak ito nga person na liliputan mo ni Budas kung na natikalman kasi nagulat dito mo nyo gaputa inaingit ka na tinapay sa usaw na kung na mag-edit apan na hindi pa napanang dinamagan manotited po na ibagat kada kayo kaya alam na kada karokin nyo manotited yung kanya yung lako na pagkatama na yun simrat man ang bilang sanikwa versus panagayat tigayon panagayat tigayon kumulad lumang kasi kailangan bibiyag tayo yun samsanikwa mukhang nga samsanikwa ito kaya kasi ako i-priority tayo dali dyan maksayan kaya nalapigdas lang ako na yung napapapang paglayo nagtalit tayo na kanta namin niya ako Isus uri at kapag ng ikumun uri at nanikat balay dito mag-una nung nati kaya tayo ito biglang yaman dahil pukaw